candy. Hello, what's up mga kutropang kumars? Nandito na naman kami, magbablog kami. Baba po siya. Baba niya, Rob. Ano ba? So yan, ipapakita ko sa inyo ang aming munting halaman, yung Abby, wala si Anna May. Pero share namin yung kanyang munting halaman sa kanyang tahanan. So ngayon, pupunta kami sa isang lugar kung saan, ano yun, Gay? Secret resort. Secret resort daw ng Simpson. Hindi, ipapakita namin yung mga Yung lugar namin. yung mga simpleng halaman na nakikita natin lang sa TV, meron pala dito sa amin. Sa tabing ilog lang. Bubunutin na lang, tatanim mo na lang. Ikaw nang bahala kung mabubuhay mo o hindi. So, tara at samahan nyo kami sa hirap at ginhawa. Yan, si Abigail. Okay, yan, pupunta kami doon. Yung gabi na yan, gusto ko yan. Yan, fortune plant ata yan. Eto, meron ako dito sa bahay. Yan. Marami niyan dito sa amin. Ayan. Ito si Abby, naglalakad. Yung hirap ng daanan. Ano yung dinaan-daan? Sinelas niya, parang tanang. Gilas ko yung sinelas. Hindi ba lumulubog yung mga tubig dito? Sacrifice. May bababa ako sa tubig. Sa tubig. Nakakatuwa. Ay. Ayak, kadiri. May video pa yun. Para mahaba ito. So, saan ang daan? Haakit tayo doon. Matagal-tagal kami na hindi nakapag-vlog kasi si Abigail ang may kasalanan ng lahat. Ay, hindi. Magkakaroon kami ng serious vlog about kung bakit hindi kami nakapag-vlog. Sobrang hirap naman here. Ang ganda ng fern. May ganito akong halaman pero ibang klase. Kinuha ko lang di sa ilog. Wow. Sa forest na kami. Forest pero may mga bubong. Ayan. Dito kami dadaan. Papunta roon. Ganda. Diba? Angat ng camera ko. Hanggang dito sa camera. Doon kami galing sa baba. Ayan. At ito, nakikita nyo ba yung halaman na yan? Ang laki. Gusto ko yan. Ang ganda. Ang ganda din. Ganda talaga ng kalikasan. Tao lang sumisira. Gay picture ka doon? Ayan, ito malamok. Dito na yung pinaka-phone. Ayan, dito yung dinadayo ng mga kabataan. Pagkatapos ng ulan. Yan, sige, lakad ka muna. Ganyan po kahirap yung daan, lalo na po yung sa kanina. Pero okay lang. So, ito yung dustin. May hagdan pala? Kanina yan. So, yan. Ito yung swimming pool nila. Yan, ang ganda, diba? Ito yung swimming pool. Uy, ang linaw. Ito yung Terry. Wow, ang ganda oh. Terry Beach ng Simpson. Yan. Parang dating naliit to. Parang ngayon, parang ang laki sa akin dito noon. Kahit ako rin eh, parang ano. Ngayon lumiit na siya, oh. Ang ganda. Kaya lang, marami na rin taong mga nakatira. Ganda, Gay. Ang ganda dito. Grabe. Yung mga bato. Ito yung Gay. Ang ganda. Yan. Hello. Ang ganda. Na-picture natin. Dami nga lang lamok dito. Baka
Yan, itong terry na to, dinadayo nila to pagkatapos ng ulan. Pero kahit maulan, hindi naman naulan, malinis pa rin eh. Oh. Ewan ko, ba't di na naliligo yung mga bata? Ba't di na sila naliligo? Ang hirap lang ang daan. Place. Siguro sa isipin, gubat yata nakapila itong mga to. Yan mga tropang kumars. Hindi na to bago sa inyo. Dahil nakikita nyo na rin to sa aming vlog. Ayan. Dito ka pa ba nila? Tapos sinatabas na to. Yan. Yeah! Simpson here. Yung bahay na yan. Yan ang bahay ni Anime. Doon naman ang bahay ni Abby. Yung bahay mo dapat tayo, no? Yung bubong. Yan, yung bubong na yan. Yan. Sa likod ng bahay ni Abby. Yun mga kumars. Pangatong kilay ko. Hindi bantay. Bye-bye! So yun mga kumars. Nandito na kami sa bahay ni Abby, ni Mars Abby. Hindi na namin na-videoan yung pag-alis namin sa Terry kasi nag-ibang way kami. Nahirapan kasi kami umakyat. Parang ayaw na namin dumaan ulit dun sa dati naming dinaanan. Sobrang makitid, mamaya madulas. Madulas kasi at saka yung sleeper namin madulas din. Sakripisyo lang yan para makita nyo yung ganda ng lugar namin. Nice, bagay. So yun, mamaya pupunta tayo sa bahay ni Kumars Anime. Mukhang tulog pa ata. So ngayon pag-uusapan namin ni Abby yung, uy, dun nga pala sa nagko-comment sa aming thank you Ma'am Joyce. Hi, Ma'am Joyce. Provincial life ata. Yes, may lahi ako. Ayan, yan, sasagutin niya na yung comment nyo. May lahi po talaga si Abby. Yan. So mga nagtatanong dyan ha, huwag kayong masyadong pintasera. Wow. Kasi talagang may lahi yan. Pintas, so yun nga. Matagal kaming hindi nakapag-vlog. Tatawa na namin, no? Baba ko nga eh. Nung huling vlog natin, payat ako eh. Payat ba siya? Oo. Magkakaroon kami ng vlog kung bakit di kami masyadong nakakapag-vlog. Kasi nga, basta, vlog namin yun sa inyo. So yun nga, isi-share namin mamaya yung mga halaman namin, halaman ni Abby, tsaka halaman ni Anime. Busy pa ata siya. So mamaya, dun tayo sa bahay ni Anime. Pasyalan natin siya at kamustahin. Ang weather natin ngayon ay hindi naman talagang ganun kaganda. So pupunta tayo sa bahay ni Anime. Kung natin si Anime ngayon, kakatok tayo, tapos aawayin ko siya. Sige nga, madam. Prank mo nga siya, gay. Prank mo siya, ha? Kunyari, papasyalan natin yung halaman, pero awayin mo siya, gay, ha?
Nandito na ang tropang kumars. Ayan, hindi pa po nakatingin sa camera. Subscribe. Like and share. Pakikalimbang na rin ang aming kampana para lagi kayong updated sa mga bagong video.